today's learning episode, Homeroom Guidance for Module 1, Real Me. The title of this module is Real Me, or in Tagalog, ang tunay na ako. Here are the learning objectives of this module. So at the end of this session, you are expected to, number 1, identify the developmental changes that you experienced. Or in Tagalog, mabatid mo ang mga pagbabago sa iyong paglago na iyong naranasan. Number 2, determine the differences between appropriate and inappropriate behavior in expressing thoughts, feelings, and beliefs. Or in Tagalog, matukoy mo ang kaibahan ng angkop at di angkop na kaugalian sa paghahayag ng iyong kaisipan, nararamdaman, at paniniwala. And lastly, number 3, appreciate that developmental changes are part of growing up. Or in Tagalog, matanggap mo na ang mga pagbabagong ito sa iyong paglago ay parte ng iyong paglaki. So now, let us proceed to our first activity. Let's try this. Let's have time travel. Here is what you're going to do. On a clean sheet of paper, you have to copy the table below. So makikita mo sa table natin na meron dong 4 na column. Ito ay ang grade level, physical changes, skills, and interest. So sa grade level, ang isusulat mo ay ang baitang mula 1 hanggang 4. Sa second column naman ay naroon ang mga physical changes or sa Tagalog, physical na pagbabago sa iyong kaanyuan. And then, skills, ito yung mga kakayanan na mayroon ka. And then, number 4 column ay ang interest or in Tagalog, ang mga hilig mo. What you are going to do is, you have to think back when you were in grade 1, grade 2, or grade 3. So, magbabalik tanaw ka mula nung ikaw ay grade 1 pa lamang, nung nag-grade 2 ka, hanggang sa ikaw ay nandito na sa grade 4. You have to complete the table by listing down the physical changes in your body. Ano yung mga physical na pagbabago sa iyong katawan nung ikaw ay nasa grade 1, grade 2, grade 3, hanggang ngayon na ikaw ay grade 4 na. And then skills, ano yung mga kakayanan na na-develop mo o nadagdag sa abilidad mo mula nung ikaw ay grade 1 hanggang ngayon na ikaw ay grade 4 na. And lastly, interest, ano yung mga bagay na kinahihiligan mo nung ikaw ay grade 1? Nadagdagan ba ito nung ikaw ay grade 2 na? Nung grade 3, nagbago ba ito? Nag-grade 4, ano-ano na yung mga bagay na nag-i-interest sa'yo? So now, we have to answer the processing questions o yung mga tanong na dapat mong pagnilayan na may kinalaman sa iyong activity na ginawa kanina. So you have to write your answers on a clean sheet of paper to the questions below. So yung mga sagot mo, isusulat mo sa isang malinis na papel. Pwede mong gamitin yung papel na sinagutan mo kanina kung may space pa dun sa baba. Pwede mong isulat doon ang answers to the processing questions, and then you write down your answer. Or kung wala na doong space, pwede naman dun sa likod ng papel para hindi masayang yung papel. So for number 1, what can you say about the time travel activity? Anong masasabi mo doon sa activity natin na may kinalaman sa time travel? Doon sa katatapos mo lang na activity na gawin. So number 2, what changes did you see when you were in grade 1 and now that you are in grade 4. So, ano-ano daw yung mga pagbabago na iyong nakita nung ikaw ay grade 1 pa lamang at ngayon na ikaw ay grade 4 na. And then, number 3, how do you feel about these changes? Anong nararamdaman mo sa mga pagbabagong ito? So now, let us proceed to the second activity of this module. So let's explore this. The title of this activity is It's Me. Okay, so what we're going to do is use another sheet of paper and write numbers 1 to 10. So gagamit ka ulit ng panibagong sagutang papel and then susulatan mo yon ng 1 to 10.
And then, you have to read the following statements and put a check mark if it describes you and cross mark if not. So, babasahin mo yung mga statements sa susunod na slide and then, you have to put a check mark. O, lalagyan mo ng check, yung number, kung yun ay naglalarawan sa iyo, at X naman kung hindi ito naglalarawan sa iyo. So here are the statements that you need to identify whether it describes you or not. Number 1, I started to take a bath on my own when I was 8 years old. Natuto akong maligo ng mag-isa nung ako ay 8 taong gulang pa lamang. Number 2, I always have to be reminded to brush my teeth before sleeping at night. Kinakailangan ko pang paalalahanan na magsipilyo ng aking ngipin bago matulog sa gabi. Number 3, I sweep the floor every morning. Ako ay nagwawalis ng sahig tuwing umaga. Number 4, I help my mother in preparing food. Tinutulungan ko ang aking ina sa paghahanda ng pagkain. Number 5, I knew how to tie my shoelaces at the age of 5 years old. Alam ko na kung paano magsintas sa edad na 5 taon. Number 6, I still cry a lot inside the toy store so that my parents would buy me what I want. Naiyak pa rin ako sa loob ng bilihan ng laruan para bilhan ako ng aking mga magulang ng kahit anong gusto ko. Number 7, I still leave my dirty clothes everywhere. Iniiwan ko pa rin kung saan-saan ang aking maruruming damit. Number 8, I started praying before meal when I was 5 years old. Nagsimula akong magdasal bago kumain nung ako ay 5 taong gulang. Number 9, I finished my schoolwork before playing with my friends. Tinatapos ko muna ang aking gawaing pampaaralan bago makipaglaro sa aking mga kaibigan. Number 10, I always had leftover food when I was in grade 1. Lagi akong may natitirang pagkain nung ako ay nasa unang baitang pa lamang. So, here are the processing questions that you have to answer after doing the activity. So, all you have to do is to write your answers on the paper you used from the previous activity. So, yung sagutang papel pa rin po na ginamit nyo kanina ang pagsusulatan nyo ng sagot para sa processing questions. So, number 1, did you enjoy the activity? Why or why not? Ikaw ba ay nasiyahan sa gawain na iyong ginawa? Why or why not? Bakit oo? Bakit hindi? So, number 2, choose 2 statements that show changes in you. So, pupili ka ng 2 pahayag na nagpapakita ng pagbabago sa iyo. Number 3, choose 2 statements that show appropriate behavior and inappropriate behavior for a grade 4 learner. So, pipili ka ng 2 pahayag na nagpapakita ng angkop na kaugalian at hindi angkop na kaugalian para sa isang batang tulad mo na nasa ika-4 na baitang na. And number 4, why did you consider them as appropriate and inappropriate behavior? Bakit yun ay tinuturing mo bilang angkop na kaugalian at di angkop na kaugalian bilang isang grade 4 na learner? Okay, so here are the terminologies that we have to keep in mind or lagi nating isa-isip. So number 1 is developmental change. So when we say developmental change, it is a kind of process of change that happens in every person while growing up. It includes physical changes in the body, learning of new skills, improvement of strengths, and overcoming weaknesses, among others. So in Tagalog, yung developmental change, ito ay isang uri ng proseso ng pagbabago na nangyayari sa bawat tao habang lumalaki. So kabilang dito ang pisikal na pagbabago sa ating katawan, pagkatuto ng iba pang kakayahan, pagpapalago ng ating mga kalakasan, at mapaglabanan natin yung ating mga kahinaan. So number 2, we have skills. So when we say skills, these are abilities to do something well. Examples are reading, communicating, writing, listening, and solving math problems.
So, skills naman, ito yung ating mga kakayanan o abilidad na meron tayong ginagawa natin ng buong husay. Okay, so dito tayo mahusay or magaling, marunong, okay? So, ito yung mga halimbawa ng skills na tayo ay mayroon o maaring mayroon tayong kagalingan. So, we have reading, o yung pagbabasa, communicating, pakikipag-ugnayan, writing, pagsusulat, listening, pakikinig, solving math problems, ito ay pagtutuos. Okay. Okay, so next we have interest, or sa Tagalog, ito yung mga hilig natin. So these are the things that you want to have, do, or learn. Examples are running, planting, cleaning, eating, or washing. So interest, sa Tagalog, ito yung mga bagay na gusto nating gawin, no? Madalas na gusto nating ginagawa, or mga bagay na gusto nating matutunan. Dahil ito yung mga bagay na kinagigiliwan natin, o ito ay nakakapukaw ng ating interest. So, examples are running o pagtakbo, kung ikaw ay sporty, athletic ka, planting, sa ating mga plantita dyan, mahilig magtanim ng halaman, cleaning, yung iba sa atin nag-enjoy kapag naglilinis, eating, lahat tayo kumakain, di ba? Lahat tayo mahilig kumain, sino ba namang hindi? So, washing, ikaw, mahilig ka bang maghugas ng plato sa iyong bahay o ayaw mo? Ayaw mo nun. Okay, so next we have strengths o kalakasan natin. No? So strengths are the good qualities that you have which you can use in certain situations. So examples are honesty, punctuality, cleanliness, obedience, and others. So strength, mga kalakasan natin, di ba? Ito yung magagandang katangian na pwede nating magamit sa isang tiyak na sitwasyon. Okay? So kadalasan sa strengths natin, ito yung ating mga behavior, good behavior natin. Okay? So, yung character natin as a person. So, it could be honesty, katapatan, punctuality, pagiging maaga, cleanliness, pagiging malinis sa ating kapaligiran, obedience, so pagiging masunurin, at iba pa. Okay, so next we have weaknesses, or in Tagalog ay ating mga kahinaan. So, these are the qualities that you need to overcome. Ito daw yung mga bagay na kailangan mong mapaglabanan o mabago sa iyong sarili. Examples are being talkative in class, pagiging madaldal sa klase, tardy, ikaw ay laging nahuhuli, gullible, madali kang maniwala sa mga sabi-sabi, shy, ikaw ay mahiyain, impatient, ikaw ay maikli ang iyong pasensya, and indecisive, nahihirapan kang mag-come up sa isang desisyon. Okay, so next we have appropriate behavior, or in Tagalog, ito yung mga angkop na kaugalian. So it is the proper way on how you react to a given situation. So in Tagalog, ito yung mga dapat na ginagawa mo sa isang sitwasyon. Ito yung angkop na pagtugon sa isang bagay o pangyayari. So inappropriate behavior naman, ito yung mga di angkop na kaugalian, or it is the improper way on how you deal with a given situation. So, ito daw yung mga bagay na hindi tama na gawin mo sa isang pangyayari. Okay, so, ito yung mga dapat iniiwasan natin gawin, lalo na sa pagtugon sa isang sitwasyon kung saan tayo ay naroroon. Okay, so para mas maintindihan natin yung difference between appropriate behavior saka sa inappropriate behavior, I will give you a sample situation. So, for example, your classmate got the highest score in your test. So, yung kaklase mo, siya yung pinakamataas na may nakuhang score sa test nyo, no? Sa pagsusulit nyo. So, we have 4 areas. Our thought, yung kaisipan natin, feelings natin, nararamdaman natin, belief natin, paniniwala, and then behavior, yung ating ugali. Okay? Okay, so for appropriate behavior, sa area of thought, he or she studied very hard. So, naiisip mo, nag-aral siyang mabuti. Kaya niya nakuha yung mataas sa score kasi nag-aral siya. Inappropriate behavior, o hindi angkop yung kaugalian na, he or she cheated. So, hindi tamang isipin mo na, kaya mataas yung score niya kasi nangopya yan. Kaya mataas yung score niya kasi
nandaya siya. So, yun yung inappropriate behavior. Next, we have feeling. So, yung nararamdaman mo. Okay? So, yung nararamdaman pala natin, pwede siyang maging angkop o di angkop. So, yung appropriate feeling is, I am happy for him or her. Kasi ako para sa kanya. Okay? So, natutuwa tayo sa achievement ng ibang tao. Inappropriate naman o di angkop kung I envy him or her. So, nakakaramdam ka ng inggit sa iyong puso. So, belief. So, magandang behavior yung pinapaniwalaan mo na kaya niya nakuha yung score na yun is because he or she is a smart student. So, kaya siya nakakuha ng ganung score kasi matalino o marunong siya. Okay? So, inappropriate. Ay, swerte lang naman yan. It is just luck. So, di ba? Inappropriate siya. Kita mo, hindi siya angkop. Okay? So, belief, naniniwala ka na sinwerte lang siya, kaya siya nakakuha ng mataas na score. So, last, behavior, I will strive harder just like him or her. So, yung appropriate, para maging tulad niya ako, magsisikap din ako para makakuha din ako ng mataas na score. So, yun yung appropriate behavior. So, inappropriate naman, I will bash him or her. Ikaw yung number, di ba, mga basher. So, ikaw yung number 1 na mambubuli sa kanya dahil lang sa nakakuha siya ng score. So, yun yung mga behavior na inappropriate. And then, those are the behaviors that are appropriate for a grade 4 pupil like you. So, you always have to remember that practice good or positive behavior towards others so you can maintain good relationship with them. So, ugaliin mo na sanayin mo yung sarili mo na maging positibo o maging mabuti yung pakikitungo mo sa ibang tao para ma-maintain mo yung magandang relasyon mo sa kanila. So, it includes appropriate thoughts, feelings, and beliefs. Okay, pati yung behavior natin. So, doon sa 4 areas na yun, you should always practice good or positive behavior. Okay, so sa pag-iisip natin, sa nararamdaman natin, and also sa ating mga paniniwala. Okay, so let us now proceed to the third activity, you can do it. So the title of this activity is My Plan of Action. So, ang gagawin natin sa activity na ito, you will need to use another sheet of paper. So, gagamit ka ulit ng kalibagong sagutang papel. And then, so, you have to name one weakness that you have and think how you wish to address it. So, iisip ka ng isang katangian mo na sa tingin mo ay maituturing mo na kahinaan mo. And then, paano mo ito iniisip na baguhin. Okay? O, paano mo ito pinaplano na baguhin? Okay? O mapaglabanan. Okay? So, you have to create a plan of action on how you are going to overcome your weakness following the template in the next slide. Okay? So, sa next slide, may sample template doon ng yung plan of action and then gagawa ka ng plano mo, paano mo mapaglalabanan yung kahinaan na yun. And then, you have to write the appropriate behaviors that you can have. So, ano yung appropriate behavior na makukuha mo o madedevelop mo after mo ma-address yung iyong weakness. So, after mo mapaglabanan yung iyong kahinaan. Okay, so here is the sample action plan. Okay, that is the title of your action plan. My plan of action to overcome my weakness. Okay, so for example, sa first line, you have to write your weakness. So, my weakness. So for example, most of the time I am late. I cannot finish my task on time. So yun yung sample na weakness. And then, number 2, ito yung appropriate behavior na madedevelop mo. That is your target. So, you have to write my target. So, dito dahil most of the time I am late, I cannot finish my task on time, yung appropriate behavior na I wanted to develop is to finish my task on time. So, punctuality, di ba? Yung appropriate behavior na gustong i-develop ng sample na ito.
And then next, you have to write your plan of action. Then we have step 1. Paano mo mapaglalabanan yung weakness na yon? So dito, ang step 1 niya, write down the task and its deadline, plan out my daily activities. So sa kanya, ang gagawin niya dahil hindi niya matapos yung mga gawain niya on time, so ang first step niya ay susulat niya yung mga task na kailangan niyang gawin, tapos ano yung deadline nun, and then gagawa siya ng kanyang plano for daily activities. So step 2, ang kanyang gagawin is, I will hang reminders in my room so that I will not be reminded of my task and ask my parents to help me with these reminders. So, ang gagawin niya, after niya i-write down yung mga task niya na may deadline, ay ipopost niya yung kanyang reminder sa kwarto niya para hindi na siya kailangan pang paalalahanan dun sa mga task na yun, and mag-seek siya ng help ng kanyang mga magulang para dun sa mga reminders na yun. And then, number 3, step 3 niya, I will try to finish everything before the deadline. So, pipilitin niya na matapos lahat bago yung deadline na nakaset dun sa kanyang notes. So, you can also do your own action plan. So, by thinking, ano ba yung weakness na sa tingin mo ay kailangan mo ng mapaglabanan o mabago sa iyong sarili. Okay, now we're down to the second to the last part of your activity. So, this is what I have learned. Ano yung iyong natutunan sa ating module? So, this is entitled, This is Me. Okay? So, parang kanta lang. So, number 1, what you're going to do is you try to draw yourself on a piece of paper. So, drawing mo yung sarili mo sa isang piraso ng papel. So, below your drawing, you have to write down specific changes in your body, skills, and interests that you are happy to have. So, sa ilalim ng drawing mo, ay isusulat mo yung mga pagbabago sa iyong katawan, sa iyong mga kakayanan, at sa iyong mga hilig na ikaw ay masaya na mayroon ka. And then, number 3, color your drawing and share your work to your parents or guardians. Tell them what it is about. So, kulayan mo yung iyong drawing para mas mapaganda mo pa ang iyong sarili. And then, ibahagi mo ito sa iyong magulang o sa iyong tagapag-alaga. So, sabihin mo sa kanila tungkol saan ba yung iyong drawing. So, now we are down to the last activity for this module. So, you have to share your thoughts and feelings. Try to recall the activities that you have in this module and answer the following questions and write your answers on a piece of paper. So, balikan mo yung mga activities na pinagdaanan natin sa module na ito at sagutan natin yung mga sumusunod na tanong sa isang sagutang papel. Okay, so number 1, what is your most favorite activity in this module? Why? Okay, ano yung activity dito sa module na ito na natuwa ka na ginagawa o natuwa ka na sinasagutan? Okay, bakit? So, bakit yun yung pinili mo? Number 2, what are the things that you learned that you are proud of? So, ano yung mga bagay na natutunan mo dito sa module na to na sa tingin mo ay maipagmamalaki mo sa iyong sarili? And then number 3, how can you use your strengths to improve your skills? So, paano mo ngayon magagamit ang iyong mga kalakasan para mas mapalago pa ang iyong mga kakayanan? Okay, so that's it. Write your answers on your papers, and congratulations because you finished the first module for Homeroom Guidance for Grade 4 learners. Happy to serve you! If you like this video, do not forget to hit like and subscribe sa ating channel to stay notified in our upcoming videos. See you again next week. Bye-bye!